Alright, welcome back again sa ating another exciting adventure ng FM Marcus Sound. Ito na mga bossing, ating hinihintay ang load test ang ating bagong gawang quasi-type na amplifier ng FM Marcus Sound. Set up muna tayo sa ating mga chichiburitsi na gamit. Yun na. 300 lang muna. 100? 300 lang tayo. Parang kulang. Uy, Kulang. uy, hindi na. Parang times 10 lang test probe natin. Ito naman, parang may times 100 tayo dito. Ano na natin. Ito. Pang prayas niyan. Ito. Sure ng times 100 to. Kasi may marka. Oh. Yan, 100. Times 100 yan. Yan, kayang times 10. Tapo na yan. Yes. Yan. Tingin natin ulit. Adjust. Tama. Yan, tama. 300 lang? 300 300 lang. 300 lang tayo. 100. Yan, 100. Yan. Kulang pa ng... Yan. 398, 300. 20. Pababaan. Okay. Yan. I-hold lang mo. Preparing to hold. Okay, preparing to hold. Sabi ko na, ano lang. 1, 2, 3. Yeah, both confused eh. Alright. Parang kinailangan ng amperahe ng fuse natin kasi wala nang iba. Tignan natin dito. Ay, ang camera natin. Para pumutok to. Para nga. Yung bala sa shotgun natin pumutok. Di kinaya. Okay, para piston. Parang open to no. Yeah. Wala nga. Papalitan natin yan. Dublihin natin ang fuse. Doblihan na lang para successful lang ang ating experiment. Okay. Right mga bossing. Lagyan natin ang dalawang fuse. Sisiguraduhin natin di na sumabog to. 60 amp, 600 volts. Tignan natin bala nito. Hirap. Teka muna. Ito. Sponsored by Nature Spring. Baka naman. Ito at ating fuse. Yung shotgun bala. Shotgun shell. Lalagay natin yan. Tapos na natin ikabit to mga bossing. Linagyan ng dalawang fuse. Mukhang kinulang tayo ng fuse. Kasi 32 amps lang to. Wala nang ibang stock. Dalawa na lang. Testingin na natin. Lagay na natin yung isa. Yan. Isa dito na. Meron na. Yan. May balang shotgun na. Yan. Okay na. Ayan. Okay. Dalawang. Luwahin natin para pasasabugin natin. Na naman. Okay. Delikado yung dummy load natin kasi 2000 watts na yan. Yan natin. Yun.
Agad. Balik. Ulit. Ay, hindi yan kita. Ano? Yan. Yung kita. 300 no? Kita mo. Nahirapan ako sa kabisod. Ating boats. Magkukot ng ano. Tara. Kasi natin ulit. Kasi tabi sa fan natin mga bossing ha. Maingay yan kasi dinoblihan. Pag 3, post. Okay. Ready na ang kamay ko para mag... Ay! Man. May kuryente yan. May kuryente. Dumikit sa aking panit. 100 volts yan. Okay, ulitin natin. Okay. Wow. Pag 3. 3, post ka. Okay tayo. 1, 2, 3. So, nagoy. Busok nga atin. Okay mga busing. Kwentahin na natin. 278. Oh, 278 yun. 278.9. 0.9. Oh, Ay! kasi yun. 26. Malaki na yun. 278.9 times 29. Expected natin ito 38 amps. Oh, expected 38 amps. Sige. Ba, kasi Yan yun lang. kami load. Ito lang muna. Sa isang channel. 8 ohms. Oh, it loaded 8 ohms. 8,000. Ito lang muna. Okay lang yan. Yun na yun, bossing. Parang natatakot akong ipagpatuloy ito kasi bumagsak ang aming easy line dito. Yun na yun. Sa soundcheck na lang natin ipagpatuloy ito. Ibuhos natin ang lakas sa soundcheck. Nakukuryentehan pa ako kanina. Yun. Umusok pa dami load. Umusok pa nga yung dummy load natin. Parang delikado na talaga. Hindi tayo magkuha ng working wattage. Hindi na tayo magkuha ng working wattage. Yun na yun mga bossing. Shout out natin si sa pangano Loy Arong, si KNR Audio Vlog 2, si Jan Tanilon, si anong tao isa pa to, Ice Electronics, at saka si Romer Dugos. For more videos to come, please like and share and subscribe. Ring the bell. Sa next project natin mga bossing, ito gagamitin natin. Focus. Porto MJL, Porto 81. At saka ito, dami. Oh, ang dami naman. Ano yung alok? Orig yun eh. Kay Aldrin to. Orig land order namin. 200 BEC gagamitin natin to bossing. Mga bossing sa next project na. Sayang di pa nagamit. Kasi yung linod test namin ngayon is MOSFET lang ginagamit namin. Sayang. At saka na-remember nyo ba mga bossing yung 195 yung supply? Dinala na sa tsuhin ko. Kasi hindi na vlog. Kasi dinala niya. Pagkatapos yun ng case, dinala niya. Ginawa ng case. Ginawan. Wala kasi ako di kasi ako naka-vlog nung 3 weeks. 3 weeks ago ba yun? Kasi wala ako sa Cebu eh. Kaya ang busy namin. Kaya dinala ng tsuhin ko. Amot sana yun. Ilan yung timbang? 160. Ilan yung timbang natin? 116. Malapit na mag 117 mga bossing. Grabe. Bigat. Sige, tapos 30. Ito yung 38 inches na lahat. Sukatin natin. Shout out sa Tubigang Manok Asturias. Saka sa taga Iloilo, si Archie Oscar. 30 na 1 meter gitu. 1 meter 39. 1 meter. 1 meter yun. Bigat. 18, no? 18. Taas. Ayan. Ilan? 12. 12. Yes. 12 inches.
kilo niya is, tika mo na, ganituin natin para thumbnail. Yan, pang thumbnail to. Yan, tapos load test na natin. Okay, sound check na tayo. Tapos na tayong mag-arrange. Sound checkin na natin. Sound checkin natin. Patugtog natin ha. Patugtog natin. Yan. Umandar na ating generator. Ating jet plane amplifier. Ilisan natin ng sticker to. Yan. Ito na ang ating pinaka-amplifier. Ito ang ating latest amplifier ng FM Microsoft. Ang gagawin natin ngayon is mag-speaker reveal tayo. Dalawa lang. Pwede yung 4 pero kakapagod. Sa itaas or sa iba lang, friend. Ubus lang. Baba, taas, baba. Di lang, malayo na yung taas. Dito na lang tayo sa baba. Speaker reveal tayo mga boss. Speaker reveal. Speaker reveal. Ito ang dahilan, bossing, ko ba't ako bossing nawala ng 3 weeks. Kasi nag-order ako ng speaker doon sa China. 8 ang aking in-order. Ito lang naman. Ito ikutin para makitain. Sukdan natin. Ang lapad is 12 inches. 12 inches. Ito is, ang magnet is Kita. 4 inches. 4 inches. No? Ayan ang mukha na. Okay. Masuk na siya. Makita natin. Dito ay 4 inches. Yun, makita, oh. Kita na. Oh, 3 inches, 4 inches. kita. Kayo na yung sumukat. Yan mga pag-speaker natin, maliit lang, 5,000 lang. 5,000 lang naman.
Master Knife, the Masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan, mundo'y gagaan. Balik man ng landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Parang may amoy na. Oo nga eh. Dito na natin ibubuhos ang ating lakas kasi umusok yung dummy load natin. At umusok din ang ating speaker. Parang tama na yun. parang kulang ang ating biometer eh kasi fully book na yun kanina. Umabot ng 500. Sumobra pa. Kaya umusok ang ating speaker mga bossing. Padahan-dahanan. Okay. Yun lang bossing. Nabibingi ako. Volume down lang tayo. Volume. Di ako makalapit. Okay, yun muna sa ating ngayong episode mga bossing. Thank you for watching mga bossing.